Ang bayan ng San Luis ay isang third-class municipality na matatagpuan sa lalawigan ng Pampanga. Ito ay tinatawag din na Bayan ng San Luis sa salitang Kapampangan, na may tinatalang populasyon na humigit kumulang sa 60,000 katao ayon sa 2020 census. Dumating na yung pinakahihintay nating lahat. Tanaw na natin yung arko ng San Luis. Quality of San Luis. Dito pala sila sakto sa may ginagawan daan. Tayo ay magmumotor ng 1.5 oras upang marating ang Barangay San Carlos na kasalukuyang idinaraos ang kanilang taunang piyesta. Trinity. Oh yeah. Master, right? Master. Damshina at Sir Homer. Kaya sa video nito ay samahan niyo kaming muli para sa isang quick fiesta ride sa bayan ng San Luis kasama pa rin ang Team Spartans. So, what are you waiting for? Let's get it on! Pamyasa tayo kay Sir Homer ng Team Spartans. Kaya natin pupunta dito sa kanila. Tatlo tayo pupunta ngayon dito. Nandiyan na si The Trinity at si Master. Ayan. Kaya pupunta ngayon at nandito tayo sa may Jasa Road. Ayan. San Fernando, City of San Fernando, Pampanga. The Christmas capital of the Philippines. Madadaanan natin ngayon yung mga nagagandang parol na nakasabit na sa mga poste. Dito, after ng flyover na to, makikita na natin ng mga ilaw. Kaso, ayun, wala pa dahil hapon, mamaya hapon, nandiyan na. Hopefully, pagbalik natin, kasi hindi na yung mga ilaw dyan. Ayan, dito na tayo sa may flyover. San Fernando. Actually, pakalawang flyover na ito. Yung kanina, dun sa may Philippines, hindi natin nakita. Yung mga parol, oh. Ayan, dito natin yan. Ayan. Napin nila, pero matagal ko na. Masaya yung
City, Pampanga. Matindi ka sa init. Hindi man lang nagpantalon, mga shorts na. Parang tanggal lang lang. A few moments later. Okay, so nandito na tayo sa Mexico. Welcome Mexico, Pampanga. Para nila dito. Sa rotonda. Bali yung rotonda rito, pagkakaliwa ka, papuntang Arayat, o Santa Ana. Then, hindi diretso ka, papuntang San Luis o Candaban. Kung sa kanan naman, papuntang San Simon. So, tingnan natin kung saan dadaan si The Trinity. Kasi may meet up pa tayong isa rito eh. Doon kanya maninayo. Later. Dumating na yung pinakahintay nating lahat. Ano ba yung suit mo? Ah, yan ba yung uniform ba yan? Ah, hindi. Ah, ano? Ayan si Master. Saan ka ba galing? Sa school? Ah, sa bahay. Okay. Nilulot niya. Nandun niya pa maninay. Oh, let's go na. Tara. Papas na tayo dito sa San Luis. Malapit na dito yung pupuntahan nating Fiesta kina Sir Homer. So nakikita na sila doon. Sige, diretso pa. Kaya tangar ko. Ayan na, The Trinity. Tanaw na natin yung arko ng San Luis. Yan, oh. Welcome Municipality of San Luis. Municipality of San Luis.
malapit na rito. Punta natin. Walang gumagawa ng side dito. Kaya tayo, gatang kanto dito. Sinabi ni Jeka? Balak kita yung kanto dito. Natin dito. Para kay San Carlos, ayan na. Marami ng mga nagtitindang mga laruan na pumupunta tuwing sumasapit yung fiesta. Pamiesta rito. Ganda ng sidecar, ang taas ng bubong. Masaya na rito. Pinaka-covered court nila. Carlos. Ito yung mga kasama natin. Road closed. One eternity later. So, nakita na natin. Dito pala sila sakto sa may ginagawang daan. Wow. Ganda palang bahay ni Homer.
Fiesta Boys are here. Ayun, gusto mo yan. Tingnan ang bagya. So ito, nakarating na tayo sa San Carlos. Nagpapin ako pa. Dito pala. Pero init yan, dala ni Palwal ka rin. Oo, diretso. Tingnan eh. O na yung makanyanyangan. Oo. Malagukan pang adventure nga yan. Makanyanyan. Lumali ni Ketang Highway ka rin. Quezon Road. Yeah, wow. Quezon Road na lumal. Oo. Lampas ang munitang arko, itong rotonda. Oo. Pagka kinanong ka highway, kanan, papunta ka. Okay, so finally, nandito na tayo sa bahay ni Sir Homer. Ayun, no? Dito sa San Carlos. At kasalukuyang ginagawa yung kalsada rito. Ito yung mga motor natin. Mainit ngayon. So, 1:41 na. Kaya pala, gutom na tayo. 1:41 na. Apat lang tayo nandito rito ngayon, pero mamaya meron pang isang darating. The Trinity. Chloe, ano? Tsaka si Master, ayun. Si Master. Pala yung bahay nila, oh. Meron silang malit na landscape dito. Ito, pangalaman ito. Malaki na dati yan. Oh, ito, maganda to. Isa yan, singtas ng akasya. Ha? Parang... Singtas ng akasya? Alam mo sa Mount Samat? Moments later. Yun. So, ito, kainan na. What time na ba? 2 o'clock. Sarap na pagkain, no? Ito, parang nakasimangot yata yung... So, yun, nandito na tayo sa may home sweet home ni Sir Homer. Tima akong pagkain. Ayan. Oh. So, pang lumayo. Yes. Okay. Ito pa. Okay. Ito pa. Yes. Para pagka gusto natin mag-iyaw. One eternity later. Okay, so maalis na tayo at tapos na tayong magipamiesta kina Madam Sheena at Sir Homer. So, thank you very much, ha? O, sasara ko na yung gate, ha? Ha? Ride safe sa inyo, ha? Sasara ko na yung gate, ha? Eto, baka punta pa tayo ng bundok para kape daw, kape. Nalasing sa tigda 2 San Mig Light. Dapat isang bote lang ako, ba't naging tatlo? Ilang bote ba yung maximum mo? Isang bote lang, naging tatlo. Oo, ako 1.5. 1.5 yung ano. Naka... Hindi, 2 lang sa'yo, di ba? Hindi, yung nag-ati ko kami. Di bali, matatanggal yan sa kape. Yan. Sayaw. So once again, thank you very much to the couple. Salamat. Ayan, no? First time natin nakarating dito sa San Carlos, San Luis. Ayan, no? Yung pasada namin. Planet Mars, hindi pa yan. Babakpakin pa yan, eh. Ganun pa yan. Pag binakpak yan, doon pa magkakaroon ng ano, oh. Tignan yung bahay nila, ang cute, oh. Oh, ang ganda, no? Diba? O sige, so hanggang dito na yung vlog natin at dito na magtatapos yung ating adventure. So Fiesta Ride, tawag dito Fiesta Ride. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Froilan, the is signing